Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Magising na po tayo mga minamahal. Tayo po natin tumayo. Tayo po natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin na ating po minamahal na mga ngaral, ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved elder Joven Fair. Tayong lahat ay magkaisang manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, Ama namin banal na mapagpala. Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, kami ay sama-samang nagpapasalamat, nagpupuri sa iyo, sa iyong kagandahang loob, sa iyong awat habag sa aming mga buhay, Panginoong Hesus. Maraming salamat at kami iyong sinamahan at bawat bahagi ng aming pananambahan na ito ay iyong nilangisan, Panginoong Hesus. Patunay, Panginoong Hesus, na iyong ipinadama ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan at bago ang lahat, Panginoong Hesus, kami ay naninikluhod sa iyong harapan, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga nagawang kasalanan, pagkukulang. Tunay at tapat ka sa iyong pangako, Panginoong Hesus, na if we confess our sins, you are faithful and just and to cleanse us from all unrighteousness. Linisin mo kami ng iyong banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo at sa aming pag-aaral, Panginoong Hesus, sa saga ng akin. Wala akong magagawa. Ikaw, Panginoong Hesus, ang magbigay ng karunungan. Bigyan mo kami, Panginoong Hesus, ng pangunawa, buksan ang aming mga isipan, ang aming mga puso, upang kami ay karapat-dapat tumanggap ng iyong salita, Panginoong Hesus. At sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeda, aming sinasaway, pinapalayas ang lahat ng gawa ng kaaway, demons of unbelief, demons of doubt, demonyong pag-aantok sa pangalan ni Jesus, kasaot, in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At una sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at aking pinapaabot ang mapagpalang umaga sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeda, at sa buong beloved Almeda children, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating mga beloved bisita. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at maging sa ating mga elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, at maging sa ating live webcast viewers, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat na talagang sila ay talagang nakaantabay. Kayo lamang po ay manatili dyan at kayo ay pagbalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating pag-aralan ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ng mga nakahanda na makinig ng salita ng ating dakilang Diyos ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, at ating buksan ang ating mga Biblia dito, mga minamahal, sa aklat ng Genesis chapter 17 verse 4 up to 7. Sunod-sunod na po natin itong basahin. Genesis chapter 17 verses 4 up to 7. Genesis chapter 16
verse 17. Genesis chapter 18, verse 14. Kindly po, pakibasa po. Genesis chapter 17, verse 4 up to 7. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Genesis, Kapitulo 17, ang talata po ay 4 hanggang 7. Ganito pong sinasabi, tungkol sa akin, narito ang aking tipan ay sumasa iyo, at ikaw ay magiging ama ng maraming bansa, at hindi natatawagin ang pangalan mong Abram, kundi Abraham ang magiging iyong pangalan, sapagkat ikaw ay ginawa kong ama ng maraming bansa, at ikaw ay aking gagawing totoong palaanakin, at papanggalingin ko sa iyo ang mga bansa, at magbubuhat sa iyo ang mga hari, at aking papagtibayin ang aking tipan sa iyo at sa iyong binhi, pagkamatay mo sa buong kalahian nila, na tipang walang hanggan na ako'y magiging iyong Diyos, at ang iyong binhi pagkamatay mo. Amen. Aklat ng Genesis, Kabanata 17, talata 16, ito pong nakasulat, at akin siyang pagpapalain, at saka sa kanya bibigyan kita ng anak. Oo, siya'y aking pagpapalain, at magiging ina ng mga bansa. Ang mga hari ng mga bayan ay magmumula sa kanya. Genesis, Kabanata 18, talata 14, ito pong nakasulat, may anumang bagay kayang napakahirap sa Panginoon? Sa tadhanang panahon ay babalik ako sa iyo sa taong darating, at si Sarah ay magkakanak ng isang lalaki. Genesis Kabanata 21, talata po ay 2 hanggang 3. Ito po ang nakasulat. At si Sarah ay naglihi at nagkaanak ng isang lalaki kay Abraham sa kanyang katandaan. Sa tadhanang panahong sinabi ng Diyos sa kanya, at tinawag na Isaac ni Abraham ang ngalan ng kanyang anak na ipinanganak sa kanya, na siyang ipinanganak ni Sarah. Aklat po ng Genesis, Kabanata po ay 13, talata po ay 15 hanggang 16. Sapagkat ang buong lupaing iyong natatanaw ay ibibigay ko sa iyo, at sa iyong binhi magpakailanman. At gagawin kong parang alabok ng lupa ang iyong binhi, na anupat kung mabibilang ng sinuman ang alabok ng lupa, ay mabibilang nga rin ang iyong binhi. Aklat po ng Genesis, Kabanata po ay 28, sa talata po ay 15, talon sa 11. Ito pong nakasulat. At narito ako'y sumasa iyo, at iingatan kita saan ka man pumaroon, at pababalikin kita sa lupaing ito, sapagkat hindi kita iiwan hanggang hindi ko nagawa ang sinalita ko sa iyo. Sa 11, at dumating sa isang dako at nagparaan ng buong gabi roon, sapagkat lumubog na ang araw, at kumuha ng isa sa mga bato sa dakong yaon, at inilagay sa kanyang ulunan, at nahiga sa dakong yaon upang matulog. Aklat po ng Genesis, Kabanata po ay 22, talata po ay 2, talon sa 7, talon sa 12. Ito po ang nakasulat. At si Sarah at kanyang sinabi, kunin mo ngayon ang iyong anak, ang iyong bugtong na anak na Isaac, na iyong minamahal, at pumaroon ka sa lupain ng Morea. At ihain mo siya roong handog na susunugin sa ibabaw ng isa sa mga bundok na aking sasabihin sa iyo. Sa 7, at nagsalita si Isaac kay Abraham na kanyang ama, na sinabi, Ama ko. At kanyang sinabi, narito ako, anak ko. At sinabi, narito ang apoy at ang kahoy. Ngunit saan naroon ang korderong pinakahandog na susunugin? Sa 12, at sa kanya'y sinabi, huwag mong buhatin ang iyong kamay sa bata, o gawan man siya ng anuman, sapagkat talastas ko ngayon na ikaw ay natatakot sa Diyos, sa paraang hindi mo itinanggi sa akin ang iyong anak, ang iyong bugtong na anak. Amen.
Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos sa pagkabasa sa kanyang banal na salita. Amen. Praise the Lord. At ating nakita dito sa ating teksto ang pangako ng ating dakilang Diyos sa buhay ni Abraham. Amen. Atin po bang nasundan lahat ang ating mga binasa? Lahat ay magsabi ng Amen. So sa buhay ni Abraham, mga minamahal, na ang pangako ng ating dakilang Diyos ay lahat ng kanyang magiging lahi ay magmumula sa kanya, magmumula sa kanyang anak na si Isaac. Amen. Yan ang pangako ng ating dakilang Diyos. So sa ating pag-aaralan na salita ng ating dakilang Diyos, ito po ay bibigyan natin ng titulo, mga minamahal, na tinatawag na 3 P's. Promise, problem, and provision. Amen. Nabasa natin ang pangako ng ating dakilang Diyos sa buhay ni Abraham na ang kanyang magiging lahi, ang kanyang magiging apo ay sindami ng mga buhangin sa dagat at sindami ng mga bituin sa kalangitan. Iyon ang pangako ng ating dakilang Diyos sa kanyang buhay. Sa pangako ng ating dakilang Diyos kay Abraham, ano ang kaugnayan nito sa ating buhay? Alam natin kung ating babasahin, pag-aaralan ang banal na salita ng ating dakilang Diyos, maging sa ating henerasyon hanggang sa kasalukuyang ito, sa oras na ito, ay punong-puno tayo ng pangako ng ating dakilang Diyos, punong-puno tayo ng promise ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit kung ating titignan ang pangako ng ating dakilang Diyos, kung ating pag-aralan, talagang napakaganda, mga minamahal, ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At ganun din sa buhay ni Abraham, talagang napakaganda, talagang punong-puno ng pag-asa ang pangako sa kanya, at maging sa iyong buhay, sa ating buhay, ay punong-puno din tayo ng pangako ng ating dakilang Diyos. Amen. At sa kabila ng bawat isa sa atin, tayong lahat ay punong-puno din ng pangako ng ating dakilang Diyos. At nandyan, kalakip ang mga pagsubok, problem, dumarating ang problema sa ating buhay. Lahat ng may problema ay magsabi ng praise the Lord. Kung ating titignan, mga minamahal, dito sa ating nabasa, sa ating teksto, na magmumula sa anak ni Abraham kay Isaac, na sa kanyang magmumula ang kanyang mga lahi. Ngunit yung problema na dumating kay Abraham ay sinabi ng dakilang Diyos na kanyang ialay ang kanyang anak. Amen. Kung ating titingnan, mga minamahal, na sa kaisa-isa niyang anak na si Isaac, ay sa kanya magmumula ang ipinangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Ngunit sinubok ang pananampalataya
ni Abraham na ialay si Isaac. Kung natuloy o napatay ni Abraham ang kanyang anak, wala na yung promise ng dakilang Diyos. Amen. Sa ating buhay, mga minamahal, alam natin na tayong lahat ay talagang tayo ay masaya. Tayo ay sumasampalataya sa pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa ating buhay, mga minamahal, sa ating paglilingkod, sinusubok din ng ating dakilang Diyos ang ating buhay. Sinusubok ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang iyong pananampalataya. Ang aking pananampalataya, sinusubok ng Diyos yung ating paglilingkod. Bawat isa sa atin, mayroon tayong kanya-kanyang problema sa ating mga pamilya. Mayroon tayong problema sa ating mga magulang, sa ating mga kapatid, walang kapayapaan. Nararanasan mo, nararanasan natin na tayo ay may karamdaman. Mayroon tayong maaring problema sa ating mga kamag-anak, problema sa bahay, problema sa lupa. Namumroblema dahil sa pag-uusig, sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, na sa ating paglilingkod, maaring ang iyong mga kakilala, ang ating mga kakilala, tayo ay inuusig, tinatawanan sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ngunit tayo, mga minamahal, na nagtitiwala sa ating dakilang Diyos, na pag dumating ang mga bagay na yan, mga minamahal, punong-puno din tayo ng pag-asa, punong-puno tayo ng reminder ng ating dakilang Diyos. Amen. Halimbawa sa pag-uusig, mga minamahal, na pag tayo ay inuusig, ano ang sinabi ng ating dakilang Diyos sa aklat ng Matthew chapter 5 verse 10. Ang sabi po dito, mapapalad ang mga pinag-uusig dahil sa katuwiran, sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Verse 11, ang sabi, mapapalad kayo pagka kayo'y inaalimura at kayo'y pinag-uusig at kayo'y pinagwiwikaan ng sari-saring masama na pawang kasinungalingan dahil sa akin. Yan ang nagbibigay kalakasan sa atin, sa bawat isa, na pag yung mga problema na yan sa ating buhay, ay yan ang nagiging kalakasan natin, yung salita ng ating dakilang Diyos. Amen! Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat tayo, mga minamahal, iba't iba ang ating kinakaharap na problema sa ating buhay, na alam natin, hindi lingid sa atin na tayo ay nasa huling panahon na, mga minamahal. Kung ating matandaan, maalala yung ating pinag-aralan last Wednesday. Mga minamahal, ano po yung ating napag-aralan na laging sinasabi, laging pinapangaral sa atin, lagi nating naririnig na ang sabi na ating ituon ang ating paningin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Look unto Jesus, the author and finisher of our faith. Amen. Alam natin, mga minamahal, na tayo ay nasa huling araw na tayo. Hindi lamang natin
talagang naririnig. Ito talagang nakikita natin at nauobserbahan na natin sa ating buhay. Na ang sabi nga sa huling panahon talagang ligligin na lahat ay liligligin, even the elect ay talagang liligligin ang ating pananampalataya upang makita ng ating dakilang Diyos na sa kabila ng trials na yan, kung titignan niya ang laman ng ating puso. Kung tayo po ba ay magpapatuloy sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. At alam natin na talagang tayo ay talagang pinagpala ng ating dakilang Diyos. Kanina ating napakinggan ang mga pinagpalang patotoo, mga minamahal, na talagang yung mga patotoo na yan, maaring nababanggit natin, nasasabi natin na ito ay pawang paulit-ulit na lamang. Paulit-ulit natin naririnig ang mga patotoo dahil yan ay patotoo ng ating dakilang Diyos na ang sinabi na yan ay talagang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos upang tayo ay magkaroon at tumibay ang ating pananampalataya. Amen. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa ating buhay, sa iyong buhay. Kaya tayo naririto, hindi dahil sa mga pangako ng ating dakilang Diyos. Nandito tayo dahil nais natin na pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng kabutihan na ginawa niya sa iyong buhay, sa aking buhay, sa buhay nating lahat, mga minamahal. Amen. Alam natin mga minamahal na talagang dumaan tayo sa tinatawag na tayang pandemic na yan. Talagang nasubok ang iyong pananampalataya, ang ating pananampalataya. Amen na buong mundo ay talagang sinalasa ng matinding pandemic na yan, mga minamahal, yung karamdaman na yan, COVID-19. Amen. At alam natin na maraming hindi nakaligtas sa sakit na yan, mga minamahal, na talagang pinatunayan ng mga talagang genuine na Kristiyano na kahit kabi-kabilaan ang lockdown, mga minamahal, ay talagang patuloy na dumalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil sila yung mga Kristiyano, yung mga tunay na nagmamahal sa sariling kaligtasan, tunay na nagmamahal sa Diyos at sa bayan, na hindi sila nahadlangan ng sabi nga na sinasabi na ang Diyos ay tulog. Amen. At glory to God lamang po dahil talagang tayo ay nagtagumpay at talagang nagpapatuloy na naglilingkod, patuloy na dumadalo. Amen. Ginagawa natin, ginagawa mo ang lahat ng paraan upang tuloy-tuloy ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Bakit napakahalaga, mga minamahal, na tuloy-tuloy ang ating pagdalo, ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos? Dahil alam natin yung problema, mga minamahal, na bawat isa sa atin, alam natin, bawat isa sa atin ay mayroon tayong weaknesses. Amen. Lahat tayo ay mayroon tayong kahinaan. At yung kahinaan na yan, mga minamahal, yan ang tinitignan, mga minamahal. Yan ang sinisilip ng kaaway. At pag nakita ng kaaway kung saan ang iyong kahinaan, mga minamahal, diyan siya aatake, mga minamahal, dahil tuso ang kaaway. Kaya nga lagi tayong nire-remind
na talagang be strong in the Lord. Amen. Na lagi tayong malakas, lagi talagang sa ating buhay, talagang napakahalaga ang pakikinig ng salita ng Diyos, napakahalaga ang tuloy-tuloy na paglilingkod upang hindi tayo manghina sa ating pananampalataya. Amen. Maaring masabi natin, mabanggit natin na si Brother Romeo lamang yung nagsasalita. Ang tignan natin, mga minamahal, ang mensahe ng ating dakilang Diyos, ang tinig ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maaring sabihin natin na buhay ka pa ba nung during the earthly ministry ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Alam niyo mga minamahal, maraming kapamaraanan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat andun na sa langit, mga minamahal, gumagamit siya ng kanyang mga lingkod upang ang kanyang salita ay patuloy na maibahagi sa bawat isa sa atin upang tayo ay tuloy-tuloy na talagang matatag sa ating paglilingkod, matatag ang ating pananampalataya. Amen. Dahil alam natin mga minamahal na kung alam natin yung umaatake na karamdaman, umaatake na sakit sa mga Kristiyano, ang sakit na ito mga minamahal ay mas matindi, malalapas sa COVID-19. Dahil ang karamdaman na ito mga minamahal ay talagang nakakahawa at ang nagkakaroon ng karamdaman na ito ay mga Kristiyano lamang. Amen. Na ang karamdaman ito mga minamahal, ito ay aatake sa isang mananampalataya tuwing gawain. Sa araw ng gawain, aatake ito na bago dadalo, ito ay aatake sa umaga. Ang sintomas nitong karamdaman na ito mga minamahal, ikaw ay walang gana, ikaw ay nanghihina, matamlay, walang ganang kumain, hanggang hapon po yan mga minamahal na ang isang Kristiyano ay matamlay. Ngunit pagdating ng hapon, babalik na yung kanyang dating lakas. Yan ang karamdaman na umaatake sa mga Kristiyano. At yan ang ating talagang matinding problema sa ating buhay na hindi natin malabanan mga minamahal. Yan ang ginagamit ng kaaway, ang kaaway ng Diyos upang tayo ay manghina at hindi makapagpatuloy sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Ano po ang sinabi siya sa John chapter 10 verse 10 mga minamahal, na hindi pumarito ang magnanakaw, kundi upang magnakaw at pumatay at pumuksa. Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan nito. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ayaw ng kaaway ng Diyos na ikaw, tayo ay magkaroon ng kasaganaan. Amen. Ang provision ng ating dakilang Diyos, ang kanyang pagpapala ay nandyan na mga minamahal. Ibibigay na lamang sa ating yung mga pagpapala na yan mga minamahal. Kaya pag
tayo ay tuloy-tuloy ang ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mainit na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang mga pagpapalang yan ay ipagkakaloob sa atin ng ating dakilang Diyos. Dahil yan ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi ng ating dakilang Diyos, hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. Amen! Yan ang palagi nating panghawakan. Tingnan natin lagi ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang ikaw, ako, tayong lahat ay talagang magsikap na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa ating buhay, sa iyong buhay, mga minamahal. Tayo po ba ay naglilingkod dahil kailangan? Tayo po ba ay naglilingkod dahil may nagbibigay sa atin? Tayo po ba ay naglilingkod dahil may nagpo-provide ng ating pamasahe? Tayo po ba ay naglilingkod dahil kay sister? Tayo po ba ay naglilingkod dahil kay brother? Hello? Tayo, mga minamahal, ay naglilingkod dahil sa kabutihan ng ating dakilang Diyos sa iyong buhay, sa ating buhay. Amen. Tayo po ba ay naglilingkod dahil as in na tayo dito? Tayo po ba ay naglilingkod dahil yung katabi mo, yung mga kakilala natin ay maganda ang pakikitungo sa iyo? Amen. Ano man ang mangyari sa ating buhay, mga minamahal, katulad ng sinabi ni Joshua, mga minamahal, ating basahin sa Joshua chapter 24, verse 15. Ang sabi dito, mga minamahal, at kung inaakala ninyong masama na maglingkod sa Panginoon, ay piliin ninyo sa araw na ito kung sino ang inyong paglilingkuran, kung ang mga Diyos ng inyong mga magulang na pinaglingkuran sa dakoroon ng ilog, o ang Diyos ng mga Amoreo na ang lupain nila ay inyong tinatahanan, ngunit sa ganang akin at ng aking sangbahayan ay maglilingkod kami sa Panginoon. Amen. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At dito tayo magiging, maaring dito tayo magagalag, dito tayo magiging masaya sa pangatlong P. Kanina, yung pangako, yung promise. Pangalawa na P, yung problem, yung pagsubok sa ating buhay. At pag ating napagtagumpayan ang mga problema na yan na nangyari sa ating buhay, yung pangatlong P, yung provision ng ating dakilang Diyos. Amen. Ano po pa ang provision ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating buhay? Ang ating dakilang Diyos pinuprovide ang lahat ng ating pangangangailangan, lahat ng nagmamahal at sumusunod sa ating Panginoong Hesukristo. Ano ang provision na ito na ibibigay ng ating dakilang Diyos sa iyong buhay, sa aking buhay, sa ating lahat? Last 2 verses na lamang po at maghanda po ang mga awit. Ang sabi po dito, mga minamahal, sa provision ng ating dakilang Diyos, ating basahin dito sa aklat ng ikalawang Korinto ng Kapitulo 9, talatay 8. Ang sabi po dito, at maaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo upang kayo na mayroong laging buong kaya sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabuting
gawa. Ano po ba yung mga mabuting gawa na ating ginagawa sa ating mga buhay, mga minamahal? Yung tayo ay tapat na naglilingkod sa ating dakilang Diyos, yung tayo ay tapat na nagbibigay ng ikapuat handog, tayo po ba ay may sakdal na puso? Amen. Lahat ng mga mabubuting gawa sa ministeryo ng ating dakilang Diyos na ang sabi, tayo ay pasasaganain ng ating dakilang Diyos. Yan ang provision sa lahat ng nagmamahal, sa lahat ng sumusunod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. At pangalawa na provision ng ating dakilang Diyos, ikalawang Pedro ng Kapitulo 1 ng talatay 3, ang sabi po dito mga minamahal, yamang ipinagkaloob sa atin ang kanyang banal na kapangyarihan, ang lahat ng mga bagay na nauukol sa kabuhayan at sa kabanalan, at sa pamamagitan ng pagkilala sa Kanya na tumawag sa atin sa pamamagitan ng Kanyang sariling kaluwalhatian at kagalingan. Amen. Ito ang provision ng ating dakilang Diyos na ipinagkaloob sa bawat isa sa atin. Kung ating titignan mga minamahal, ang provision ng ating dakilang Diyos dito mga minamahal, yung kabuhayan at sa kabanalan. Alam natin pag sinabing kabuhayan, ito ay tungkol sa lahat ng ating pangangailangan, ng ating mga physical needs at sa spiritual, yung kabanalan at alam natin, alam ng receive perfect healing in eternity. Amen. We will receive perfect healing doon sa buhay na walang hanggan. Amen. Kaya sa ating mga minamahal, patuloy lamang na maglingkod sa ating dakilang Diyos. Laging ipagtrabaho ang iyong kaligtasan, ang ating kaligtasan. Sabi nga nung napag-aralan natin nung Miyerkules na look unto Jesus, the author and finisher of our faith. Amen. Kasi titignan natin talagang nasa huling panahon na tayo mga minamahal, liligligin na tayo, ang sabi nga, even the elect. Kaya nga ang bawat isa sa atin ay magpananalingan mga minamahal. Amen. Tayong lahat ay nakasurvive sa COVID-19. Amen. Andito tayo, buhay na buhay, malakas na malakas mga minamahal. Ngunit, minsan dumarating sa ating buhay, tinitignan ng kaaway ang ating weaknesses. Kung saan yung iyong weaknesses, doon siya aatake. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos. At yan po mga minamahal ang mensahe ng ating dakilang Diyos sa umagang ito. At tayo mga minamahal ay patuloy lamang na maglingkod sa ating dakilang Diyos dahil sinabi ng salita ng ating dakilang Diyos na lahat ng ating pagsisikap, lahat ng ating ginagawa mga minamahal ay hindi ito mawawalan ng kabuluhan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Tayong lahat ay tumayo at ating na binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy. Praise the Lord. Hallelujah. Aking ialay itong buhay ko bago ang lahat ng dahil lamang sa iyo. Ating malilim
naging makulay. Ang bawat sandali nagkaroon ng saysay. karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa iyo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa iyo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, yung magpupuri sa iyo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aking Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito. Amen. Hallelujah. Maraming hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa iyo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa iyo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa iyo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa iyo. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aking Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Purihin ang ating mahal na Jesus, maminamahal. Ayon sa ating na pag-aralan sa umagang ito at sa awiting ating inawit, yung 3 P na naglalarawan sa ating buhay espiritual sa kasalukuyan. Nakakalungkot talagang totoo because we are now in the last days. Perilous time shall come. Ang mga babala ng mahal na Panginoon through His Word, ang babala sa mundong ating ginagalawan, yung sumisiklab na gyera diyan ngayon sa busa. O kinatatakutan, maminamahal, dahil ang lahat ng bansa kapag mayroon pong mga ganyang sumisiklab na gyera, ang kanilang mga
citizens ay kinakailangan ma-repatriate, makuha, maalis. Dahil ang kaguluhan ay walang kontrol. Walang pagkakaiba ngayon, maminamahal, ang sabi ng inyong mga mangangaral, ating mangangaral. Satan comes to kill, to steal, and to destroy. Sirain ang ating pananampalataya, patayin ang ningas ng ating pananampalataya, nakawin ang ating pananampalataya. Kaya maging aware ang lahat ng mga anak ng Diyos. Ang mga Kristiyano ay nahawa na ng sanlibutan ito. Hindi na sila nagiging mapagbantay sa kanilang buhay espiritual. Hindi nila alam, minamahal, unti-unti na pala silang nadaya, unti-unti na pala silang nakuha ng mga kakaiba ng pag-uugali ng tao ngayon, nahawaan ang mga Kristiyano. Dati-rati naman, napakamasunurin. Dati-rati naman, maminamahal, mapagmahal. Dati-rati naman, kasama mo. Dati-rati naman, talagang kahit ano pang marinig, baliwala. Dahil ang kainitan ay hindi may pagpapalit. Pero ngayon, maminamahal, bigyan ko na kayo ng dalawang halimbawa. Noong kasagsagan na tayo po ay nagsiselebrate ng Semana Santa, nasaan ang mga Kristiyano? Nung kami po, nung araw ay tinuruan ng ating dearly beloved and honorable pastor, beloved Mama Dear, lahat ng mga Kristiyano, lahat ng mga manggagawa, lahat ng mga awit, lahat ng mga manunugtog, lahat ng ginagamit sa kanyang ubasan, nandun lahat sa pastoral para mag-alay ng ayuno. Makiisa sa ating mahal na pastor, sa ating beloved Mama Dear. Pangalawa, ito lang, huwag ninyo akong ibahin sa ating mga kaisipan dahil ito'y totoo. Last Thursday, Friday, Saturday, and Sunday, plus Monday, 5 days, long weekend. Mayroon bang nakitang isang manggagawa, mang-aawit, manunugtog, mga ginagamit sa pulpito na narito para makiisa sa mga manggagawa, para magpuri, mag-ayuno? Wala. Ito ang naging dahilan kung bakit ay nalupaypay ng lalamig. Amen. Masyado na tayong pabaya sa ating mga buhay. Kaya nga hindi na tayo makatangan. Ang sabi ng malapay nun, tarry me even 1 hour. Itong 1 oras na ito, maminamahal, ito yung fourth watch na hinihingi ng malapay sa atin, pakinggan ang kanyang mga salita. Andito na rin tayo nag-overnight. Kanina naiidlip-idlip tayo, kanina medyo natutulog tayo. Gusto noon, kapag tayo na po'y makikinig ng kanyang mga salita, gising na tayong lahat. Hanggang ngayon nakayuk-yuk tayo. We are in the overnight prayer session. Nandito po tayo sa overnight prayer, magdamag. Naintindihan po namin na ang iba sa atin talagang nandoon galing sa mabibigat na trabaho kahapon. Pero ang sabi ng ating mahal na Panginoon, tama na. Bigyan mo lang ako ng 1 oras, makinig naman tayo. Pagdating nitong talagang napaka-critical na oras, pakinggan natin ang mahal na Panginoon. Dahil dito tayo lumalakas sa ating pananampalataya kung tayo sana ay palaging nakikiisa. Sa tuwing tayo nakikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, walang manlalamig, walang manlulupaypay, walang tatalikod, walang aatras, walang kakaliwa, walang kakanan. Lahat tayo ay pasulong lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Sa umagang ito, may panahon pa. Yung mga pangangaral na yan, ay napakahalaga. Sa ating minamahal na mga webcast viewers, sa YouTube at Facebook, mga kapatiran natin na nagpapahingalay na sa kanilang mga tahanan, ayaw nang pumunta dito sa overnight prayer. Hindi kayo maliligtas dyan sa inyong mga tahanan. Hindi kayo maliligtas dyan sa inyong mga kama at mga air condition room. Ang kaligtasan, ang sabi ng banal na kasulatan, ang sabi ng kanyang propeta, ang sabi ng mga great man and woman of God, nandito tayo palagi sa gawain ng mahal na Panginoon. If you are in the light as He is in the light, we have fellowship one with another.
andito ka sa gawain, gaano man kabigat ang iyong ginagawa, trabaho, negosyo, hanap buhay, lahat yan. Sabi nga yung pangatlo, probisyon ng mahal na Panginoon ang pinag-uusapan. Kapag probisyon, maminamahal, gusto lamang natin tanggap tayo ng tanggap. Kaya nga yung awitin nagsasabi, maminamahal, kahit anumang kalagayan ng ating pisikal na katawan, we must have to worship the Lord in spirit and in truth. Kinakailangan talagang sambahin mo ang mahal na Panginoon, paglingkuran mo ang mahal na Panginoon, pagsilbihan mo ang mahal na Panginoon, dahil ibinigay na sa iyo lahat. Gumaling ang karamdaman mo, nagbago ang buhay mo, pinagbalak ang lubos. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord! Kaya maminamahal, hindi na ninyo sisisihin ang ating ginagalang at minamahal na ebanghelista, ang ating mahal na propeta sa ating huling kapanahunan. Hindi na natin pwedeng pabangunin pa ang ating dearly beloved and honorable Assistant Pastor Lina Kumon Almeda, ang kanilang mga beloved children, children-in-law, grandchildren, ang inyong mga manggagawa, ang mga nangangasiwa sa inyo, wala nang sisihin kundi sarili ninyo, sarili natin. Huwag na tayong magtuturuan, huwag na tayong mag-oobserba kung ano-ano pa ang ating mga rason. Tingnan natin palagi ang ating mga sarili. Are we fit? Tayo ba talaga ay karapat-dapat tumanggap ng pagpapala, langit at buhay na walang hanggan? Then, kung karapat-dapat ka, Miyerkules, Biyernes at Linggo, nandito ka palagi sa gawain ng mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. There are 4 requirements to the gospel, my beloved viewers sa Facebook at YouTube. First, faith. Second, repentance. Third, baptism in Jesus' name. At fourth, baptism by the Holy Spirit. So, kapag nariyan sa iyo yung 4 na ito, ikaw ay kandidato na ng langit at magmana ka ng buhay na walang hanggan. Pero kung wala pa, you must have to accept the fact na kinakailangan kilalanin mo ang Ibanghilyo. Tanggapin mo ang Ibanghilyo. Makinig ka sa Ibanghilyo. Tanggapin mo si Kristo na iyong tagapagligtas, Diyos at Hari ng iyong buhay. Dahil hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Maliwanag ang sinabi ng John 1:12. Yaon lamang kumikilala kay Kristo, yaon lamang tumatanggap kay Kristo, yaon lamang nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus at nabautismuhan sa Espiritu Santo, sila lamang ang kilalaning mga tunay ng mga anak ng Diyos. 8:16 ng mga taga-Roma, kung ikaw ay bautismado sa Espiritu Santo, ikaw nga ay anak ng Diyos, ikaw nga ay tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya maminamahal sa umagang ito, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon bilang inyong tagapagligtas, Diyos at Hari ng inyong buhay, upang makamtan ninyo ang pangako ng Diyos. Ang Diyos ay Espiritu, kailangan siyang sambahin sa Espiritu. Katotohanan, walang laman, walang buto, hindi siya ribolto, hindi siya bato, hindi siya kahoy, hindi siya simento. Kailangan maniwala ka sa mga pangangaral na ito, magmula sa propeta ng Diyos, sa kanyang mga mangangaral upang magmana ka ng langit at buhay na walang hanggan. Ipikit ang inyong mga mata, itaas ang kanang kamay, tandaan ang inyong pagsuko upang ang inyong karamdaman mamaya sa ating prayer, hallelujah, gagaling yan sa pangalan ni Jesus. Sumunod ka sa panalangin, sabihin, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghilyo na kaligtasan na aking napakinggan. Narito ako, isang makasalanan, nagsisisi at kinikilala ka na aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Jesus, patawarin mo po ako. Gawin po ang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, ang hiniang lahat. In Jesus' name, yes, by the rest Heavenly Father. Sa una't dalangin ng aming dearly beloved Pastor Will Distrada Almeda, kahabagan mo po ang lahat ng mga webcast viewers sa YouTube at Facebook. Aming minamahal mga kapatiran dito po, alas sa umagang ito, alas sa dako ng San Carlos City, Pangasinan Outreach. Kahabagan mo ang kanilang pagtanggap, patawarin mo sila, gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Isulat mo ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay dan sa kalangitan. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Lahat magsabing Amen. At sa umagang ito, maminamahal sa ating mga pangailangan, sinabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God.
Ipaabot ninyo ang inyong mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Kaya ng Diyos abutin ang iyong pangailangan. Sa magdamag na iyong ginawa, sa mga kapatiran namin dito, na aming kasama, anumang inyong kailangan, kahirapan, kayo mapaahon upang kayo'y pagyamanin, yung mga karamdaman na bumabalik, trabaho, negosyo, hanap buhay na inyo pong pinangasiwaan ngayon, pagyamanin niya ng mahal na Panginoon. Hingiin ninyo. Do not pray amiss. Ang sabi po, huwag kang manalangin na walang kabuluhan. Manalangin ka ng may pananampalataya, pagtitiwala sa mahal na Panginoon, lahat ng bagay ipagkaloob sa iyo sa pangalan ni Jesus. Sa pangkalahatang panalangin na aming dearly beloved and honorable evangelist pastor Will Estrada Almeida. Mahal na Panginoong Jesus, narito kami sama-samang magkakapatid. Ikaw ang higit na kababatid sa kanilang mga pangailangan, kagalingan man ng kanilang karamdaman, kalutasan ng kanilang mga problema, mga trabaho, negosyo, hanap buhay na kanilang pinangahawakan. Hallelujah! Pagyamanin mo sila, mahal na Panginoon. Hallelujah! Pagalingin mo ang kanilang karamdaman, hipuin mo ang kanilang karamdaman, cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, hallelujah, rayuma, hallelujah, insomnia, sa pangalan ni Jesus, pagkabaliw, ang bakla, tumboy, sa pangalan ni Jesus, lumaya kayo. Hallelujah, demonyo kahirapan, cast out, in the mighty name of Jesus. Bless the children, Lord, strengthen their faith in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Manatili kami malapay hanggang sa iyong pagbabalik, sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, we're healed right now in Jesus' name. Complete healing and deliverance we pray right now in Jesus' mighty name. Amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Itaas ang kamay, maminamahal. Huwag mag-alinlangan, sumampalataya dahil sapat ang ating ginagawa sa magdamag. Nalulugod sa atin ang ating mahalapin. Angkinin ang lahat ng inyong panalangin. Madala ninyo sa inyong pag-uwi at lahat ng mga problema malulutas sa pangalan ni Jesus. Amen. Tumalon 3 beses sabay sigaw. Hallelujah, praise the Lord. At umuwi kang may kagalakan, kapayapaan at baon-baon na katugunan yung dalangin at ang Santong Espiritu na malapit suba sa atin, lalo na ang kanyang pag-ibig babalot sa ating lahat. Sabay-sabay tayo. Jump 3 times, huwag magbibiro. At angkinin ang lahat ng mga pangako na malapit. Sabay-sabay. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Palakpakan natin ang ating malapit. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the Lord. Great, worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. God bless you po, minamahal. God bless you po ating minamahal na mga beloved brethren, ating beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. Good morning na po. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay para lamang sa ating Diyos na buhay, ang ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. And we give double honor and respect to our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lena Kumon Almeida, their beloved children, great-grandchildren, children-in-law, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders of the church, ating minamahal na mga kapatiran, ating kapiling, magandang umaga na po. Pagpalain po tayo ng ating pinakamamahal na paisabong magdamag at pinagpala tayong lubos. Praise the Lord. At sa ating pong mga announcement, 3 times a week po ang ating banal na gawain. Bukas po, alas 9 po ng umaga, mag-start ating banal na gawain sa lugar na ito. At sa dako ng San Carlos City, Pangasinan, ay 3 times a week ang gawain, bukas alas 9 hanggang alas 4 ng hapon po. At sa Miyerkules na darating, alauna hanggang alas 5:30 po ng hapon. At ang ating Friday overnight, tulad kagabi, alas 9 po tayo nag-start hanggang ngayon. 10 minutes to 6 o'clock in the morning. Dito po sa Pilipinas, sa aming lugar na kinalalagyan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At maraming salamat. Talagang sinasamahan tayo ng ating mahal na Panginoon. Grabing pagkilos ng ating Diyos na buhay sa mga awitin, ating mga awit. Nadarama po namin ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. God bless you po so much. At salamat sa ating mahal na Panginoon sa mga talagang nagsisikap ng mga anak ng Diyos. Itaguyod, ipagpapatuloy ang ating pananampalataya. Ito'y turo ng propeta ng Diyos na ating pong sinusunod. Magdamag talaga. Amen. Amen. Praise the Lord. Lahat ng pinagpala, pamalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Mayroon tayong TV program mamaya sa PTV Channel 8.
dito sa buong Pangasinan, buong Norte. Alas 8 po, alas 10:30 po ng gabi hanggang alas 12 ng ating gabi. Mamaya ang Jesus Miracle Crusade on television, PTV Channel 8 dito sa Norte. At yan sa Metro Manila, Channel 4. At yan po, minamahal, ay weekly po na gawain sa telebisyon. Andiyan ang ating mahal na evangelista, minamahal na pastor, nangangaral ng mabuting balita, ating mga fresh na patutuo dyan sa Metro Manila, inyo pong masusubaybayan. Dahil ngayon po, medyo nagkaroon ng problema yung ating YouTube channel sa ating main church at hindi nyo nasusubaybayan, pero sinisika po ng ating main church na gagawin ang lahat ng pamamaraan dahil nga inyong narinig na nga ngayon sa mensahe sa umagang ito na wala talagang ibang idudulot na kabutihan ang gawa ng kaaway kung hindi ililigaw ang mga Kristiyano, mawawalan ng gana at talagang gagawa ng paraan. Pati po yung ating pamamalakayan ng kaluluwa sa Facebook at YouTube talagang hinahadlangan. So, antabayan lamang po ninyo yan dahil ibabalik din at ibabalik yan ng ating mahal na Panginoon at nagsisikap ang mga beloved babies, ating beloved mahal na pastor na mairi-restore po muli yan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon at maminamahal, mayroon tayong lihans right after ng ating closing prayer. Mayroon tayong counseling, may bautismo. Ang gusto magpabautismo, hindi pa nabautismuhan at libre po yan, walang bayad. At yung pong may mga katanungan, huwag po kayong magkatubiling magtanong sa ibang lingkod. Dito lang po ako sa aking luhuran at ang aking malanak nandiyan naman po sa information. At kung marapatin maminamahal, mamaya pagkagising ninyo ng tanghali, makatulog tayo kung yung mga walang ginagawa, pero yung patutulak pa sa trabaho nila, mag-ingat lang po kayo kung magising kayo mamayang hapon o kung may time kayo, mag-follow up po kayo sa ating mga kapatid na hindi natin nakakasama. Kumustahin po natin sila sa kanilang mga tahanan kung mayroon po kayong time na ample time na para inyo pong maibigay para yung ating mga kapatid na hindi natin nakakasama, atin naman pong madalaw sa kanilang mga tahanan. Amen. At para po sa ating mga kapatid na andyan na sa panunood na lamang ng Facebook, ng YouTube, para ang ating gawain masubaybayan nila, ang sarap matulog sa inyong tahanan, medyo gumalaw-galaw po kayo. Pumunta po kayo dito sa gawain dahil ang sabi ng Biblia, maminamahal, fellowship, hindi po TV program o Facebook ang panuorin. Kung hindi, fellowship po. Tao sa tao, mata sa mata, maghawak kamay tayo, pumunta po kayo dito sa ating banal na gawain. Yun po ang sinabi ng 1 John 1:7. If you are in the light, as He is in the light, we have fellowship one with another. Hebrew chapter 10, verse 25, 26, 27. Wala nang Kristong ipapako pa, maminamahal, para kayo'y patawarin. Mayroon kayong pagkakataong dumalo, mag-overnight, dadalo ng Miyerkules, pupunta ng Linggo, at ang gusto ninyo, Linggo lang, maminamahal, warning po ito sa inyo. Kapag tutunog ang trumpeta at magbabalik ang mahal na Panginoon, tulog kayo diyan sa air condition room ninyo, isang tiyak na bagay, hindi kayo aakyat at hindi kayo mararapture. Dito po sa gawain, nagtitiis tayo, nagtsatsaga po tayo, maminamahal, upang ang ating mahal na Panginoon malugod sa atin. Plus, alisin pang panlalamig, panlulupaypay, kawalang gana. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At mayroon pa po ba tayo na kaligtaan? Kung wala na maminamahal, may practice po ang ating adult choir members. At yung gusto pong magpalihans, pumunta lamang dito sa harapan at tayo po'y manalangin na dati upang kayo aming may panalangin. Narito po ulit. Brother Saldi de Guzman, upang tayo po'y samahan sa ating closing prayer at mag-ingat maminamahal, pauwi, talagang humayo, magdala ng kaluluwa bukas. Amen? Amen? At sikapin na lahat ay makapag-follow up, makapagdala ng bunga dahil kailangan po talagang magbunga na ang mga anak ng Diyos. Praise the Lord. We love you so much, but our dear Jesus loves you more and more abundantly. Praise the Lord.
Amen.